tao sa pagdating ni Senator Manny Pacquiao sa Binmaley, Pangasinan. Sa kalsada pa lang, hindi na magkamayaw ang mga tao, makita lamang ang pambansang kamao. Sa dami ng tao, hindi na ito nakontrol ng otoridad. Security. Eh na, sumugod na yung mga tao papunta rito. Okay, boss ha, sumusugod ang mga tao. Christmas. Maaga namang naghintay ang mga Dagupeño para makita ang pambansang kamao. Malugod na sinalubong ni Dagupan City Mayor Brian Lim, 4th District Representative Christopher De Venecia, Councilor Celia Lim at Kalasyaw Councilor JB Acosta si Senator Manny Pacquiao. Matapos ang kanilang maikling pulong, dumiretso si Senator Manny Pacquiao sa Dagupan City Plaza upang magtalumpati. Magdasal na lang sila na hindi ako manalo. Kasi pag manalo ako, hindi ang ko na magsama-sama silang lahat sa kulungan. Pagkatapos nito, namigay ng relief goods at financial assistance ang pambansang kamao sa mga Dagupeñong nagtungo sa lugar. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines.